Ayun, magandang morning oras, Eastern Samar. Araw ngayon ng Friday. Oo. 27 ng buwan ng Oktubre. At nandito tayo ngayon sa palengke ng oras. Ikot muna tayo. Uy, happy birthday ka pala sa mga birthday celebrant ngayon. Yung mga nag-birthday kahapon. Uy, happy birthday sa inyong lahat, lalo na kay Karen Miyazawa ng Japan, kay Christine Baliton. Happy birthday sa inyo. Ito ngayon ikot tayo, may mga daming isda ngayon dito sa palengke ng oras. Ayan, maraming mapipilian dito ng mga isda. Mayroong sabato, mayroong bangos, mayroong baliling. Baliling. Ayun. Dito naman mayroon ding bangos. At ayan, may barol. Ngan may da naman gwapo, ayan gwapo ko, no? Oo. Ayaw ko no kanan ni hirayo kinikita ko no hiyang adtohan norte. Han mga nagkakamayad ako no hiyang sukit ikang pahanorte nga na mi merkado nga diha oras Eastern Samar. Adi, libot-libot anay kita. Hala daw, adi man, dagpo di diyan isda. Adi may dabaliling. Damo nung pipilian di nga sura kuno yan nga aga di diha merkado. Nga na di pa mayada pa di dilato. Libuto natin nga diha unahan. Ang anor niyan, mapasyada kita nga to pantalan para makita natin kung ano ba mga nabago dito. Kumbaga ano nga nagsusuot dito, kita ko natin anor niyan kung haluag na ba. Din dalagang Pilipina kuno nakapaypay. Nga na di maagi kita dihan na San Juanico. Ate nakapayong. Medyo ano yan hubas. Diretso anay kita nga dihan na pantalan. Baga sa ring pamayada na liwat idigin ruruba. Pagpahaluag, pagpaupay, pagpahamis kuno didihan na pantalan para masaluag iton mga sering pa waiting area para nga to panalugon. Di ko na waray kabutlaw ko nun pag panday. Di rin pag panday nga pagruba. Adi. Baga hadto ko no din himasiok ini. Pero yan na kita dawhin kahaluag na. Adi ko na may mga tikang tikang siguro ini syudad iba. Kung nga din marasa ko nung marasa nga nahimuhan bibingka. Nga na di waray naman didihan mga karanon waray na didihan ton halaba dako nga marasa ubos man didihan ira iskaparate. Nga na di manaday na binata. Marasa nga natin plahan kapi di diha pantalan. Nga natin makikita niyo nakatrapal nakatahob. Pero diri baka mo maaram nga di nga nakatahob di ginuupay aton hagdanan nga diha na pantalan para kuno mas diri kuno delikado hin patalindas, diri delikado hin na kahulog diyan hagdanan kay maupay na ini. Normal sisilingon naton. Di daw, hala daw silingon naton ano na ban hitsura nga di. Baga maupay naman. Ayan, sarap na sarap. Sarap ng saging. At liban ng saging, ayan mayroong matawag niyan. Anong tawag? Di rin man rimas. Pero
Durian, ayan. Galing sa kulay kay At saka alam mo ba yun na ang durian ay galing yan ng sa kulay kay Mayor. San Policarpo. Hindi yan galing Davao ha. Galing lang ng Eastern Samar yan. At tawid muna tayo. Diretso tayo ng balik tayo ng palengke. Ayan. At nandito na tayo sa Manukan at mayroong kumakain dito ng ice candy. Ayan o. Ayun, nandito tayo ngayon sa baybayan na naman natin itong kahabaan ng palengke dito sa mga bilihan ng mga pangluto tsaka gulay-gulay. Nako, ang dami ngayong talong. Magandang morning. Nako, lalaki ng ampalaya. Sili. Ayun, ang mangga. Tapos mayroong grapes. Tapos may nagre-request dito. Gusto niya makita daw siya sa Maynila. At saka hindi lang yan sa Manila makikita kundi hanggang pati sa Pluto. Ay sa Mars. Hindi, hanggang sa Dubai, sa USAB, doon sa Canada. Ayun. Shout out daw. Andito si Doña Corazon. May kumakain naman dito. Nako! Diretso lang tayo. Ang dami ngayong ang daming lansones dito ngayon. Matamis. Matamis yung carrots. Yung lansones. Ayun yung lansones pala. Kala ko yung carrots ang matamis. Adila ko no hera. Adi kaloy. Ayun, pati mga truck, ang daming mga truck ngayon dito. Hello kono, shout out han mga taga Dao. At yan yung mga panindangan. Kung magtutuloy ka mo inhatag pa, kadila ka mo didi. At yan po yung mga lubi. Labot lang lubi adi. Kumbaga ada ka kuno hayo is ada ka ha Canada. Nahihidlaw kagadita di hipon. Madaliwat di ginamos. Mayada anong tawag ito nga sa kuyog. Amonan kuyog kuno. May da kuyog nga Montaliana pero didi anira kuyog adton kuan. Nga na di naman nanira garingan. Kung kareg ni mo magpagaringhin bugas, dila didi nga dapit. Di naman liot, uy mayada kapik. Bakit mahapit ako noron yan kay magkakapik kita, no? Di naman oy Mayor, kumusta? Di Mayor Roy. Kumusta Mano Roy? Nga na din naman liwat bulad. Mga bulad adi kunuhan medyo nga dihan nagkatapusan. Kumbaga kung nagbibiling ka mo kunahan ng mga bulad pa, kadila ka mo dapit. Nga dihan na tika diha may harapihapan. Ngan kung nagtutuloy na maliwat ka mo banagan at ton lobster, may adan liwat di lobster. Medyo kung kay bagawaray na hinini aligi alukahan na nakadi. Adi kita ko nato na di kunoan na adi lobster. Ang giant lobster diha oras. Ayan daw kita daw. Ang ganda mga salamat hato na mga nakaupod naton hanaton live. Diri man ngayon kita naka-live. Ato nakaupod yan na video aton mga nakitaan ko no didi. Aton mga nagko-comment aton mga naghahatagin stars daw mga salamat ngan. Nga tuliwat handiri nag-i-skip na alams na mao pay nga aga tikang didiha oras Eastern Samar.